Tips para dumami ang viewers at followers mo. Huwag kang mag-focus sa F2F. Mag-focus ka sa paggawa ng magandang content. Kasi kapag nakita ni Meta na maganda ang quality ng videos mo, si Meta mismo ang mag-recommend ang videos mo sa mga viewers. Mahirap makuha ang watch hour na requirements ni Meta at hindi mo yan makukuha kapag mag-focus ka sa pagpadami ng followers mo. Ang nanotice ko dito sa sarili kong page, dahil katulad nyo din ako na small content creator lang din. Ang ginawa ko, upload lang ako ng upload until one day biglang nag-boom yung isa kong video. 2.5M views. 4 months ko nang na-upload yung video na yan. Parang nasa, iwan kung umabot na ako ng 1,000 uh, followers noon. Tapos yung views ng video na yan is nasa mga seven 735 hindi ako nagkamali kasi tinitingnan ko nga lagi yung mga videos ko kung ilan na yung viewers. So nasa na 735 until one day bigla siyang nagboom. boom In 3 hours umabot na siya ng half M view. So nagulat ako tapos yung followers ko pataas na siya ng pataas. So nakakatuwa, di ba? So ibig sabihin kapag nakita ni Meta na upload ka ng upload ng videos at maganda ang content mo siya mismo ang mag-recommend ng videos mo sa iba't ibang mga timeline sa iba't ibang mga news feed para makita nila. So, kapag magustuhan ng viewers yung video mo, isi-share nila at kusa na silang magfa-follow. So, hindi mo na kailangang hingiing i-follow ka. Kaya, ang tips ko dito, upload ka lang talaga ng upload ng videos ng at least three to 5 minutes. wag mong masyadong habaan yung videos mo, lalo na mga small content creator. Kasi magiging boring kasi siya. At least kahit short lang, kung ika nga sabi nila, ini e, pasok sa banga. Ganon. At napansin ko sa mga videos ko na maraming viewers, ito, 2.5M, yung mga inspirational videos. Tapos nasundan ito nitong 480 plus views na um, comedy yung mga nakakatawang videos yon isa yon sa mga na magkiklik sa mga viewers natin. At nasundan ito ng 1M, recently lang itong, um, itong ano ko, life hacks. So, kumita itong video na ito, ng, at ng mga, mahigit siya, ano, mahigit 100 dollars. So, ang tagal ko nang, Umbaga, wino-workout itong page ko. Pero sa ilang taon, ngayon lang ako sa sahod kung sakali, inaantay ko na lang yung, yung process on process na siya. Tingnan natin sa February 22 kung papasok na siya sa account ko. Meron sana akong sasahorin na $152 hopefully. So, yon Ang ginawa ko lang, upload ako ng upload ng videos. Kaya dapat gumawa tayo ng mga quality video na sa tingin natin kung ikaw mismo sa sarili mo, kapag dumaan ba itong video na ito sa newsfeed ko, panonoorin ko ba? Yung mga ganong mindset ba na isipin natin kung ano yung mga videos na click sa mga viewers para doon tayo, doon tayo hahakot ng followers, ng viewers, at kapag ma-reach na natin yung requirements ni Meta, doon na magsisimula yung ating incomes. Pero nawala yon Matagal din yung nawala. Kasi nahirapan akong mag-isip nga ng content. Kung ano-ano na lang na content ko. Which is, hindi siya hindi siya pinapanood ng tao kasi nga hindi nga maganda yung content ko hindi quality hindi hindi attractive sa viewers so pero hinayaan ko lang basta ako nag a upload lang ako nang upload hanggang sa nakaisip na naman ako ng content yung ngayon sa ano yung sa life hack ko yung sa plancha yun umabot siya ng nang 1 views. ongoing pa siya ang dami pang nagsi-share noon ang dami nagko-comment importante din yung mag ka ng comments sa comment section yon tapos may mga videos ako ngayon na mayroong mga 50k views, yung mga inspirational video. So sa sa tingin ko, yung magandang content na dapat i-content natin na talagang patok at pasok sa mga sa mga viewers is yung mga inspirational videos, yung mga nakakatawa, yung mga life hack yon, yon ang gusto ng mga viewers. So, ngayon, nawala na naman yung spotlight sa akin kasi nga hindi nga ako basta-basta makakagawa ng content, gawa ng mami amo at wala tayo sa sarili nating bahay. So, limitado yung paggawa ko ng content. Pero okay lang, hindi ako nawawala ng pag-asa basta keep going kapag may may pagkakataong gumawa ng content, gumawa ng gumawa ng gumawa ng, gumawa ng content. Huwag ma wala ng pag-asa, mga mare mga bash. Basta gawa lang tayo ng gawa ng content. Huwag tayong mag-focus sa F2F. F kasi yung mga ka-F2F F natin, hindi yan nanonood ng video, maniwala kayo. Hindi yan manonood ng videos natin. Kasi nagpo-focus din yan sa mga page nila. Pinapalago din nila. Ang daming dumadaan sa news feeds ko na mga nag-flex ng ang dami-dami nilang followers. Pero pag mo yung ano, titingnan mo yung mga videos nila. Ang liliit lang talaga ng mga views, mga thousands lang, mga ganyan, di ba? Anong kwenta nung dami mong followers tapos wala namang viewers? Eh, hindi naman tayo kikita sa followers. Kung hindi yun manonood yung followers natin, mas magandang gumawa ng magandang content para maraming manood. Kasi pag maraming manood, marami nang magfa-follow sa'yo. Kapag maganda yung uh, videos mo, kusa na silang magfa-follow sa'yo para magiging updated sila sa mga upload mong video So, yun lang po yung tips ko kasi yun din ang ginawa ko. Sana po makatulong sa inyo. God bless everyone!